Pangasinense, Jadagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Tanjad sa Nasinto, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada at buong pamilya. Summer ang saya, oh oh oh, dito sa Pangasinan. Go go go, saan ka man, dala ang saya. Summer ang saya, oh oh oh, Pangasinan, sigaw ng go-go. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning. Edesi kayo na rin. Alas 8:30 lang kabasan. Wadyalan sa programa na PEM. Paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Agaw natin ng Miyerkules, siyempre kalupan tabayo sa amigo yo RJ Jimenez at your service always. Tansay partner ko si Oscar Head na Binmaloy, Oscar President, Ted Luyag na Pangasinan. Partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Good morning sa lahat ng mga listeners natin sa iba't ibang bayan at ibang lugar sa Pangasinan at outside Pangasinan. Magandang umaga sa iyo lahat and God bless. Yes, agaw natin ng Miyerkules day 3. Nasa may pangitor mo pensyon. Nasa senior citizen partner. How's that? On partner, ay may kumandun agaw, may 10 agaw, yung pang-itermin na social pension ay sokpen, yung malalapon national government, yung para sa indigent, senior citizen, Pwedintiron, Pilipinas. Yung pinmali at 10 yan agaw, matilak siyam miraw, yung barangay, libo ng danatan, tapi amin laya at naiter may pangkukulan na sa senior tayo at huwag na kasos na mo saya iba itatagay na rin presyo na sa liwod Pilipinas, partner AJ. So, bilibak partner, talaga na ang kapoy alabsanan. Amin, akawat. Sana all, walang masaol. Basta may makawat na pension, amin nila, may 180 masulok, amin sa pension da partner AJ, tarara may accessible na plasan, sarang minlaon niya ang makakarat lalong mira partner AJ ta heater may mismo pension da. The best. So, after this, wala nira may mararakot iran na programa, partner, di Tanad Valley na Binmaloy at antak, inarnaro iraya, inarnaro da kayo ng Mayor Pet, partner. On partner Haji sa Isublemiat sa may birthday kaskip na sa senior tayo itong mukatampol arami mong birthday na
January, February, and March. At plano na next week at itarlatan subvert trip data na kasumpal to talamat at isublay palap tinatan araman sa aramay pangawan na aramay tatawagan tayo na aramay centenarian plano na itan mo lamay buta may kapag naalatan ayuda data nga sumpal doon siguro first week na Joel itar kumot lamay second trans na sa pension na sa senior citizen. Wow. So asikaso yung mga senior citizen natin dyan na partner. So yung mga iba namang sektor, hindi naman napag-iwanan. Ano ha? Hindi, dahil ang ating buting mayor uli, ngayon mayroon uli nga nagpaparehistro ngayon sa bayan ng Binmalay, itong theoretical seminar ng ating mga kukuha ng lisensya, ngayon pa umabot na rin sa mga iba't ibang lugar sa segundo distrito kung saan pinapayagan na rin ating buting mayor na magparehistro na sa bayan ng Binmalay. Okay yan ha. Okay yan ha. So hindi lang Binmalay, ito'y tulong na rin ng LGU Binmalay. Medyo nakita natin na halos lahat ng Binmalay na nakakuha na ng lisensya. Kaya mga siyempre kung kukulangin kaya sabi ni Mayor inopon sa segundo distrito kung malalapit sa bayan ng Binmalay. Okay yun ha. Kasi ito, para alam ng ating mga tagapakinig, yun palang theoretical course na yan o seminar, matagal na palang inumpisahan ni Mayor yan at nangyayari yan every month pala, partner. So totoo yung sinasabi mo na siyempre sa tagal na rin na umpisahan yan, siguro nakakuha na lahat yung mga taga Binmalay. Kung mayroon man, hindi na napupunan yung, ilan yun? Yung allowed? 200 ata, partner? 200. Kaya inupan na ni Mayor sa mga karatig bayan, which is malaking tulong din. Ano ha? So, ang unahin niya, siyempre, ang kapitbayan niya, ang sa segundo distrito sa bayan ng sa Pangasinan. Sa Lingayen, sa amin, di ba? Kami po ang nagpunta doon na taga sa inyo, taga Basing Lingayen, taga Dulag Lingayen, na kumukuha nitong theoretical sa Binmalay. Alam mo kasi weekly ito parang itong buwan na ito medyo ilang beses na. Pangatlo na tato, pati Aguilar, may mga nandun na kahapon nagdatingan ng mga galing sa iba't ibang lugar sa segundo distrito, partner Alde. Wow, so maganda po yan na tulong, malaking tulong po yan dahil ang alam po natin dahil sa pag-ugnayan ata ni Mayor sa LTO kaya mabitan niya programa ditan, partner. Otang partner si Mayor tayo, amin aspeto na sa baroy tayo na importansya sa bilbilang sa scholarship na residente sa may ayuda para tricycle ayos sundala sa senior citizen araray managlako amin aspeto at hands-on si Mayor aray project namin niya naidan naratan talapon sa may bayan mo na bago sarili tanong mo dito Oscar sana all ang apimasahol, partner Rajen. So sa mga nakikinig sa atin kung may gusto kayong malaman at matanong patungkol sa mga programang ito, i-announce ko na lang yung text line natin. Ito na lang gamitin muna natin. Mag-text po kayo sa 0945-1834352. At yan ay aming ipaparating agad ni partner Leon Elorde Castro Jr. Sa pamunuan kay Mayor. I-directa na natin, partner, kung may katanungan sila o kaya gustong mga ihatid na serbisyo dahil alam naman po natin na pagka yung mga bagay na parang malit lang, kayang-kaya na yan ni partner ko. Hindi pala, ni Mayor, partner? Partner, at sa isa pa, partner, yung mga concern natin sa mga agency, tiksang nila at sa susunod na araw, tatargetin natin yung agency o isang department na Binmalay kung ano yung ibabato nilang problema, partner. Saka ang alam mo kung ano yung isa na kaya may transact si Mayor doon sa mga concerned agencies, mga national agencies actually, dahil talagang nagre-research niyan, alam niya kung ano yung panuntunan
alam niya kung ano yung guidelines. Kaya madali niyang mailapit, madali niyang masabi. Dahil kung may nakita man siya na alam natin medyo taliwas doon sa guidelines o kaya trabaho ng mga ahensya na yan, agad niyang yung talagang may masibasibag kontrainiratan basta nasa karapatan, di ba? At saka dito sa Binmalay dapat Ajay, dapat partner Ajay, aray malisis sa inyo, wala ray problema yung different agency BGI, aray Department NMA, at saka wala ray gagawin tayo at medyo wala ray dapat na nantanat, ang dalabat ang bayang yaman text by usublay agaw, amas tagitun tayo Department Head, timbis tributan ta, tuti complaint, tuti dapat irang plano para sa rarayan, tupad na saray, umbali tayo. No, na para sa may action agad anto so walay interaction da saray tagadtan da say balay na Binmalay ta si katutay na naobserbaan ko no walay tepet walay concerned tampol ya patawag ng mayor may concern ya department head piano tampol ya nalinuwan di ba so umamot sugawan ta partner. Nangasara ay barangay council tayo, barangay captain tayo, no, binawala problema dari unbalay, tagat barangay, lahat tamo sila sa barangay, na-explica pa nitil damot, nihirid damot ng tutan, so sitwasyon ng tutan, so dapat yan ang daray umbaryo. Bali-bali ya, tapi ang gaano agkila ulad manayad opisina, although open, open for all, hanggang anto kaman ya, klase pa nagbilay, kung nandyan lang kayo sa inyong bahay, may mga gusto kayong linawin, ito na yung programa, partner Leon, pati mga barangay kapitan, paano napituyawan talara, partner? Doon, kasi by next week siguro, after Biyernes ay siguro, sinagpan na interview, sinunod tayo na happy na Binmalay, ang turing nagaganap, at bali tayo, at sa krimin, at sa peace and order, sinag-interview every week si Colonel Laiko, para na tura may dapat niya tuntunan na saray, kung bali at peace and order. Awareness, na may awareness, importantitan, tababiga, na-anticipate lang anto man so nayari nira anto unlesan problema when it comes to may peace and order situation. So far so good, wala naman tayong mga nababalitaan ngayon na parang problema sa peace and order anto maliliwawala kasi Binmalay, partner. That's a kini susuplita mo sa arisyo tayo sa doktores tayo. Yan ang tanda sa prevention tayo sa ratay ulit sa sakit o tan usuglay aradya na BPO arami niya panagbayan na firmes plano ang tanda namin sa kukurang nila sa update nila at bali na Binmalay. Yes, siya nga pala abit lang tayo Aricho at sa may kasumpal na programa ta pigaray abasak kira na text message may papasabi na pasasalamat da sa may agawan na operasyon kuno na assistant na libre na sagat ang kapumatlanti pakayari da kanyan balog kuno salamat partner impasabi datan pisa salamat da sa manya programa sa antak satan ramay karumaniran tambal at ng pasaliulay mayor anto tababing na accommodate may wadman partner Haji, ang tama, may so na asagatit sama niya, asagat na alis tayo, na wala na pero nasisdagat, ang tanong mayor, narami talagang kulang niya, natuloy-tuloy naman, sa kwanto na ito'y kakulangan at sa liyula sa ritong kwarta ng Mayor Pete Herrera. Ang mamot sa yung tribita si Lieutenant Colonel Laiko. Okay, Apple Tots. Manggana Apple Tots. Anli. Tani di balit marakop ya Anli. Naging busy. Baka abangan po natin ang pagbabalik. Yan, ang aking partner na si Leon Elorde Castro Jr. na Binmalay. Yan.
Oh, busy. Naging busy. Baka nalubat. Mamaya mag-charge yan. Si partner Leon. Habang hinihintay natin, batiin natin yung Gaspar family. Diyan sa Kalit kay Madam Emma Alipio ng Barangay Basing. Diyan sa Caloocan Norte, Tigno family. Diyan sa Barangay Pulong. Good morning. Sa Pulong, Barangay Pulong at diyan sa may Malindong. Boundary ng Tunton at Malindong. May Kaliko. Untuk dengalirata na dasayan programa na PEM. Dita na da Barangay Kayaman, Barangay Kanawalan. Da Barangay Pututan, da Balay na Binmalay. Good morning. Dita na da Barangay Kalit, Parayaw, Papaguyan. Lalo na dita na da Barangay Sitio, Bagyo Taloy. Barangay Papaguyan. Lugan niya balang kapartner, medyo apultot. Binatik, iramay dudungol da say sikatatan da say bali na Binmalay partner. So kumusta partner? Medyo apultot. Partner, medyo abalang sa may may signal ta pero natakapil pada RJ. Walang Kato na may ibabalante pa na RJ ayang programa ta nagilid na kituya ta katoy mamaliwa singa sumbungan ng bayan ng tukaman nila so kailangan dapat anantahan dalang turas sa mga problema. Nagtitis na pa diskatando piano pa may numatanda po na pasabihin ng mayor iray ay problema pa ng RJ. Yes, basta focus lang, partner, focus lang para ito'y hindi kasi alam mo kung minsan hindi kanat mapaniwala, please everybody kwentuman, di ba? Pero siyempre yung gagala is for kaibigan na saray taga Bali na Binmalay, iray kabaluyan na partner. Namin, basta sa gagon tayo ng tumi na dapat yan sa yung balita na gagawa Binmalay nandaan sa yan na programa tapal na J ay PM o Binmalay. Kumusta natin dito na agaw natin ng Miyerkules partner, ano sa lokasyon mo? Watang kala munisipyo? Wala ka na po ay panahadi na siyempre mumulito ng taray so payout na sa senior tayo wala nila isang problema na ito sa nagtantang pula aksyonan pa no RJ. Okay, tama bitlam Syamiran to Syamiran natitilag agay lay pulis mo tay 33 barangay stand pero lapuda koordinasyon mat na saray barangay official sa partner anto Kasi ginagawa ta partner iprepare namin fully coordinated sa barangay officials through the EBC president sinotang kurat saya nagawa and approved by the mayor sa kapulisan tayo sa treasury tayo sa jadi sa balin staff na region niya coordinate namin niya paano malakip yung sa panagpakarunan at kaayusan na panagitan na serbisyo partner RJ. Ito malino piano anta na saray kabaluyan tayo partner being you are the head of OSCA itong mga senior citizen dyan sa Binmalay is ka lang supervision hindi dumadaan sa iyo yung pera supervision sa akin lang pinapasabi sa akin na mayroong mangyayaring pagbibigay ng lahat ikaw-coordinate natin at pinapasilitin natin yung magaan na pagsiservisyo natin supervision para tingnan natin kung maayos, tahimik at tama yung pamimigay nila ng pera, ganun lang partner. So yung pag money matters, yung pera ilus-lus dati ito the treasurer's office, parang ganun. Hanggang po pimabali ng Oscar pa nag-distribute yun. Supervision kami laban. Yun. Hanggang po nadal na contact kami. Para malinaw, alam mo na. Yun po ay pera ng mga senior citizen at sila naman ay happy dahil talagang naaasikaso sila. Walay man to po jay partner may di ba sa kwantala ng imbunog si pamasing garanda jad peso may mga apply na may scholarship program na munisipyo. Si Madam Fatima yes. So siguro naman nakatutok ka po muna sa atin so scholarship. Saka
'di ba sa Facebook page ng Binmalay, ano 'yon, yung official Facebook page, yung Municipality of Binmalay, Opo, partner Raji. doon pwede ninyong tingnan na yung mga requirements, O kaya kung hindi nila ma-access, punta lang po kayo diyan sa opisina diyan ho sa Peso. sa Peso. Saan ba yung opisina noon, partner? Sa taas, sa second floor. Doon mismo sa municipal building. Opo. Sa taas. Tanungin nyo yung PISO office at doon na kayo mag-inquire dahil hanggang May, kung hindi ko nakakamali, first week of May pa naman yung pag-apply, partner Leon. Opo, partner Jay. So yun doon sa nagtatanong at ang kabutihan nito dahil sa malaking income ngayon ng Binmalay from 50 noon to 290 na ata, partner, kaya na ibabalik naman yung mga makabuluhang proyekto para sa mga taga Binmalay. Di ba ganyan yan na, partner Leon? So from 100 nadagdagan. Partner Jay, simbira mo naman, lagi nga sabi natin muting mayor, natin pera ninyo, ibinabalik ko lang to para pasilbiyo sa kanila. Kaya dito ni Mayor na aspeto para alam niya na ang Binmalay ngayon ay nakita ko naman maliwanag lahat sa lahat ng mga different offices, sa lahat ng mga aspeto dito sa bayan ng Binmalay. Okay, so nakabitan na ba lahat ng solar lights ang ating mga barangay o mga ginagawa pa? Kinakapitan lahat. Ito yung nasa undawi pa rin. Yung mga iba, lahat yan ay tatapusin ni Mayor ng solar sa taong ito, partner Jay. Ayun. So sa mga wala pa, hintay-hintay lang at walang maiwanan, lahat makakabitan. Ganun ba yun, partner? Oo, partner, yan ang target natin buting Mayor. Para lahat may lawan bago mag-Christmas uli. Ayun. Saka ito, malaking tulong yan napapanahon dahil dito sa ating energy savings, di ba? Pagtitipid ng kuryente, solar yan di ba? Ang gagaling naman yung power niyan sa araw, wala kang gagastusing kuryente diyan. So very timely nga, ika nga, yung proyekto na yan, partner. Partner, kaya nakita mo nga, liwanag ang unang ginawa ng ating buting Mayor para maliwanag ang lahat ng aspeto sa bayan ng Binmalay. Ito, may reaction dito. Basahin ko lang. Sana sana makiisa na ang lahat para happy tayong lahat. Ano kayong ibig sabihin nito? Sana makiisa ng lahat para happy ng lahat. Kasi alam mo, partner Raji, meron pa rin mga naiiwan na nagbabasher, mga nagsabi, kaya lang hindi pinapansin natin buting Mayor. Ang importante, nakikipag-coopera ang ating Vice Mayor sa ating buting Mayor. Ngayon, nakikita mo yung relasyon ng ating Sangguniang Bayan kay Mayor na nagagawa lahat ng mga ating bagay na kailangan dahil ito yung may maganda relasyon at nagpupunta palagi ating puting Vice Mayor kay Mayor, tinatanong ka mga dapat na gagawin nila sa kanilang Sangguniang Bayan. Ito naman, sabi niya dito, kailan ma-actionan problema sa basura. Bakit? May problema pa ba, partner? Wala namang problema sa basura dahil lahat naman ng bayan sa buong Pilipinas, problema yung basura. Kaya lang, lahat ginagawa natin buting Mayor, inintay lang natin yung bagong truck na narating uling trailer para makahakot naman. Saka mayroon ng solusyon dyan sa kanilang mga basura. May mga araw ang mga barangay na kinukuha ang ating mga basura. Ayun, okay. Good morning muna kay Albert ng Barangay Kanawalan, si Albert nakikinig daw. Saan itong parte, partner? Yung Barangay Kanawalan. Ito yung sa may Biag. Yung papuntang Biag, diretso yun. Yung kabila, papuntang Lumboy. Yung kabila, papuntang Kanawalan. Karangal. Yun yung papuntang yun yung sa may sikat na restaurant diyan. Pansal restaurant, no? Putik na amay mismong kanton to okay. Ito naman partner, yung nabanggit mo na
truck ng basura, di ba, nag-purchase ng municipal government ng isa, no? Dahil parang wala na ata yung 4 na dump trucks, partner. Yung permisa. Kaya lang, siyempre, naghihintay pa rin ng ating mayor, ng ating mga tayo sa bayan ng Binmalay, at susuwin doon sa nabanggit na yung parang 4 ata na dump truck na mga galing ata kay ayun naman, Congressman Mark Uwangco. Oo. Kung siyempre umaasa pa rin po tayo, 'di ba? Na maibigayan. How about yung partner, yung sa bus ng nung isang Victory Liner ba 'yon? Oh, tinatapos na yung pintura. Pintura. So malapit na rin Oo, Ang daming blessing ngayon sa Binmali, partner, na nagsisidatingan. marami. Dahil sa siguro nakakamtan natin ngayon yan dyan sa bayan ng Binmalay dahil nakikita naman nila yung nagiging anyo ng Binmalay ngayon. Oo, partner, kasi nakita nila yung mga maraming grasya. Nakikita mo yung talagang yung pagganda natin buting mayor ay nasa maganda ngayon at lahat po ay nagkikopera. Nakita nila kung anong bunga ng kanyang pagka-stricto at kung anong bunga nung naging bunga ng pag-elect nila sa kanya bilang mayor ng bayan ng Binmalay. Ito naman, may reaction dito binabasa ko, pumatok ka at ikaw ay pagbubuksan. Minsan nga nandun ako harap munisipyo, may nagkaroling o nagtugtog, pinapasok ni Mayor. Meron ba ito, partner? Oo, wala din mga nagkakarolin, pinapapasok ni mayor. Hindi, parang nagkaroling o nagtugtog, parang, di ba, yung parang pinatakan ni Mayor at Oo, nangyari yan, partner. Okay. So, talagang kahit sino pwede. Basta... kahit mo naman, kahit nakasando, nakatsinelas, wala problema sa bayan ng Binmalay. Ayun. Okay. So, partner, may invitasyon ka pa sa ating mga kababayan dyan. Tani, medyo manasing garlay oras. Go ahead. Okay, sa ating mga kababayan, lalo sa ating mga senior citizen, ay ito po yung last day ng ating pamimigay ng social pension, ay lalo nyo lawas, yakasumpal tuya, di plapano tilaman, supaitan na birthday gipyo, na namin rin nakanupulgan, yan dapat naalayo at gagawin na sa mismong pagdraling ka rin o sen, na piano tuloy-tuloy yan, amin na kailangan at nagawan-tiwan. Daan, pikasin ay kumonya, saya plano na sa Oscar Edio, na Oscar na Pangasinan, to sa amin, 12 million nilagda para sa universal. Punsil lamat. Okay, magano, partner. Medyo tungging may signal mo. Okay, magano Okay, partner. Balit, yan. Medyo kablit dalamot. May communication na mutan, partner. Go ahead. Okay, partner. Basta sa inyong mga labat. So, tapos naman, kung tuloy na sa radyo, so, istasyon ng partner RJ, siyempre sa magkilamot na sa Rebalon Balita, nagawad din na bayan na Binmalay ka si Magdalene Corio, si Oscar Head na Binmalay, dan Oscar Hap President, din Intiro Pangasinan, may lulugay na masantos, mahabig, na maliwalas siya, kapusan sa kinamin, dan salamat, din pandangan naman. Bye-bye, see you next bukas, partner RJ. Okay, thank you, partner. Si partner Leonel Orde Castro Jr. Oscar Head na bali na Binmalay. Oscar Head, Presidente Dasay Interon Luyag na Pangasinan. Sana all, walang masaul. Yun ang mga nagtatanong doon sa mga programa ni Mayor, lalo na yung sa scholarship program. Inulit po natin, bisitahin po ninyo yung kanilang Facebook page na Municipality of Binmalay at para malaman po ninyo yung mga kukulang mga requirements. Ano nyo pong dadalhin dyan po sa opisina ng peso
Dyan sa munisipyo, sa bayan po ng Binmaloy. Yan. Yad Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, Kalupakan Tabayumat, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yan nga ranin and partner ko, Leon Elorde Castro Jr. Natitila kami na masantos tan maabig oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay! PAM sa Binmalay!